Napang kami man nagdorbaban. Sino kadwa ni Ilocano wala dati ka classic di high school. Malgip yun din vlog ko din na minsan nag-cheat kami di high school. Pati dati nag-cheat mat. Ang kagulbod. O di ba di kalman ilang temperature kahapon? 26? O di ko ang tatak ko 17. Akin na nakit day. Panaglalamin man yun. Bullshit. Nandito kami. 1988 Bake Bang Korean cuisine. Okay, let's try. Ay, over here. Thank you. Ay, kailangan ko ng light. Ano pag tinanggal natin? Di ba? May light na. Ganda ko talaga siya. Bay, huwag mong kalimutan mag-leave ng review. Isupay nga soft drinks na rin. Kaya kasano yun nga naimas. Nga ngayon. Dito yung ngayon kabil na dyan kasi dyan kubiertos na hindi chopsticks na. Pero ako lang ba? You know what this reminds me of? Sungka. Yeah. Right? Amo yung pala ba di sungka? Nabiyag pa lang ba di sungka? Agay ayam kay pa lang ba di sungka? Bakam nyo mon? Na ayam ko di dubingak. Sungka, Lucky 9, Tong Ets. Pasensya na ang pangit ng lighting pero sana nakikita nyo pa rin yung kagandahan ko. Akin na? Alabe. Agisesen daman di pictures tila latag dan ni Latog. Ayan. Dati ti dessert ko tonight. Dati rati ko, gwapo. Go. Basta type ko physically, go. Sige, kayang. Tatang ka, awan. Kaming kanuhanda nga nasirip nga. Nung ngay awan niya, tinunot da. Man-turn off. Like, I'm a little bit more discerning. I'm a little bit more discriminatory. You know what I mean? Nagunguna na yung talatag mo. Nawamati dito mo ni Because everybody has something between their legs, but not everybody has something between their ears. Bitch, I ate that. Dati ko classic nga, so sa social dati nga ka-classic. Shala-shala mo, dati yung rich kid da nga rich kid. Tibalon da hindi ko piatos, nova, kasjay. Noong bata ko, pera, $10, not dollars, sorry, 10 pesos, na nga kung hindi. Malaki po iti pamasahe lang from San Juan, all the way to Lorma, dos peng jingay adungay ti igid na. Was it or was it 10 sides? Hanyo na abutan hindi, I'm very sure. Dos plete nga mapan, dos plete nga gawid. So I had $6 left, di ba? To buy whatever I wanted for recess or for merienda. Pero kailan ka ba uwi ng Pilipinas? Ang dami nagtatanong. Kailan ka raw uwi? Ay, hi ka hindi ka klase tayo di Lorma ni da ni Marife, ni Ikay, ni Doray, da Puga, ay, ang ni Puga niya, ganan, ni Hukutan, ni Arvin, ni Nikki, sino pa iba, ni Jem, ni Cheryl Ann, ay, ni KR pa, gayam ni KR. Bisitaon ta ka ni KR. KR, baka naman mas maganda, ikaw na lang bumisita sa amin, di ba? Mas mura kasi ikaw lang. Ay, mag-hi ka rin sa mga instructors natin, be. Nanonood ng vlog ko sila. Elizabeth Ramos. Yes, Miss Camara, hi. Camara. Sino pa iba? Ni Ma'am Marinas. She's here, di ba? Yeah. Manito ba ba? Saskatchewan. Anyway, one of those two. Miss Garabiles, hi ma'am. Hi, ma'am. Ni Miss Altares. Yeah. Yeah, hi ma'am Altares. Pataksil. Ayan na ganyan sir pataksilan. Tabiyag pa lang? Nabiyag pa. Good. Dala kasi I had social media, buhay pa siya. Okay. Sino pa iba? Ni Ma'am Ramos na Ruby. Ano ni Ma'am Ariola? Hi Ma'am Ariola, nabig ka ba? Amo nga eh. Namahagan tamon lao. Hi everybody, nabiyag kami pa, o di ba? Doing well. Trying, thriving as always. Pimintas kami basitan. Basit lang. Slight. Basta Lorma kami idi ngamti Lorma mi idi jay pa lang main campus. Sampay na nga naarami da San Juan campus idi. Ganon na po kami katanda. Diyan hospital, grade school, high school, yeah. college, da jam aminan, di Carlatan. Mr. Donut ba nun? Di harap na idi. I remember nun, kapag papunta na ako school, ang marker ko nung diyan Coke, ngayon kin G Royal, may no Sprite nga dakal. Yeah, yung curve na yun. Isuti marker ko idi, amukon nga dandan niya akong Lorma idi. As in, dagang agparan. Be, naalala ko nun, pag sumasakay ako ng jeep, tapos dun ako sa harap, feeling ko na, ang ganda-ganda ko. Ang kaya makin-inilot dyan likod, di ba? Napaghahalataan ba na ang tagal-tagal na nating wala sa Pinas? Kasi yung mga memories natin sa Pilipinas, be, talagang, alam mo yun, batang 90s. Be, uwi ka na raw, dami naghahanap sa'yo ron, no? Lagot ka. O, di makimbag di parmasyo, di binag-crash dati ni rich kid ko na gaji agsaksak di tama pang gaji farmasya di vinagrasya ado ti medicines na di jay. No kayo ti discount ibagayo ay imbaon na ni Stephanie. Ayun
nag-magic one ni Stefan. Steph, ano yan? Ay, Stefan, taray. Dati yung magic kanya ni Bibimbap ko nada. Di ba? Mabizing na kun. Ang kukaya tinagasang gamin, try natin. Okay naman. Animal. Apay ka sa jaya. Okay naman. Uray mga nan. Okay na. Oh my God. What the heck? Apa yung kumutan kaya si kayo itinagasang, mataya mutan nga eh. Ganito ba, nung bumakbakot kan, hamo nga kayan, legit kwa, gasangon. 25 ka na dyan gayom ko, akin na masalawa ang asawa. Ay, gaji tagalor magayam. Ang tapay lang ba dyan, Michelle's? Diyan yung pagkakatangan tayo iti merienda, tayo iti no recess, with no lunch. Malagi po dyan, Michelle's, iti nung gumatang nga iti slice of pizza ko $3. Pesos. 3 pesos, you know? Do you remember that? Pagkano na kaya ngayon ng isang slice ng pizza? Happy birthday, Summer! Sana makakating sa'yo to. I love you, baby! Okay na dabaga. Yung pakita niya, 4 stars lang gabi yung tad ko. Wala na ka. Dapat 5 ka no, tanda ka no, tilibre nga soft drinks ko. Okay na yun, nabudolak ka. Okay, so we're gonna edit the review. We're gonna change it to 5 stars. It's so funny. Pero paano paglabag sa kalooban ko mag... Sige na nga, desperado ko sa drinks. Tangina ka na ako ng pampatulak. Adaman damaga kinyayo. Amoyo pa ilang ba nga usaron ti kasta ni naabutan niyo ba ti kasta nga telepono? Yakan